Ate, good afternoon po. Ito po pala yung bali pangalawang season po. Taga Panigi Tarlac. Bali ito yung may sakit na kissing bag. Mga ipit ugat, tapos yung sugat niya ay lalong umiitim, naputulan ng daliri. Ngayon ate, okay na yung pakiramdam niyo po. Huwag mo nang isipin yung mga iniisip mo ate. Ang isipin mo ate ay yung mas lalo ka pang mapalapit kay Papa Jesus dahil pinagaling ka na. Nabigyan na ng kasagutan niyang sakit mo sa paa na naputulan ng isang daliri. Ngayon te, pagpatuloy mo lang yung pagdarasal, bago matulog hanggang sa pagising, magpasalamat sa mga biyaya at pagpapala. Ngayon po, yung sa tindahan, magpagpatuloy mo lang yun. Okay na yung lakad mo te? Isang sampul nga ate. Yan, graduate ka na daw po kasi ate. Unang ka pumunta rito. Kanina na lang po ulit. Hindi na po ako nakarating dun sa mismong parada ng tricycle. Yung tricycle na mismo. Hindi, mamaya pa tayo. May tatlo pa Nasa tayo. Pasko ako, talagang nakamismis na naman po. Yung ugat kasi yun. Kasi unang punta mo rito, hindi namin kayo maalamin kasi nga wala kang kain, wala kang tulog, stress ka. Sa tagal mo na 2023, natural, hindi ka namin kayang i-alignment. Opo. Tinanggal ko na yung sakit mo sa spiritual. Ngayon, malakas ka na yun. Kaso yung nerves mo kasi nagluloko kaya umihingin yung pakiramdam mo, kala mo kinukulang ka. Hindi na. Tinapos na ni Kristo. Kasi na-trigger ang utak mo, nagkaroon ka ng anxiety, trauma, pagkapagabag, depression. Yun. Yun ang totoo mo ng sakit. Kaya yung sakit mo, ugat yun. Natural pagka hindi umilit yung ugat sa buong katawan natin, namamanhid, umiinit, humihina, sumasakit ang katawan natin. Kaya anong kailangan? Magpasalamat, kumain, magpatawan, magbukas ng tika. Thank you ako sa Reno. Salamat po. Okay ate. Ingat po kayo pag-uwi. Bye-bye po. Salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala. Naayos na namin yan. Ito po yung kanyang boyfriend. Masaya na rin. Bye-bye kuya. Kumain na siya nung kumain. Opo. Thank you po Lord. Babalik pa yung